Tama po ba? Hindi. Oh, mali. Extra income to Brad. No? Palusot. Oh, di ba? Lalo na sa mga trabaho ng sino merchandiser dito? Wala. Ako merchandiser ako dati. Trabaho ko yan. Oh, biuhin ko yung isang gatas na malaki. Butasan ko ng karayong para mawala yung hangin. Bio na. Pira na. Di ba? Kasabwat ko yung nasa labas din. Tsaka yung budigiro. Kasi yung bio na yan, itatapo na yan eh. Baliwala na yan. Kasi replace na naman yan sa kumpanya eh. Pag bio na yan, binta mo sa labas. Pira. No, magkano yung isang gatas na malaki? Kunyari, yung lata, nido. UPN lang yan, konti. Damage na. Kahit magpakin mo yung doon, label. Damage na. Pira na. Ganon yung gawain ko. Dati, nung hindi pa ako guardians. Cambio, no? Ngayon? So ngayon, guardians na kayo, hindi kayo gumawa yung dati, ngayon gawin nyo na. Tama po ba? Mali? Oh, mali. Diba? Kasi pag muna tayo sa kalukuhan, walang kwenta. Sinong maniniwala sa atin? Ba? O bakit kayo pumasok ngayon? Bakit naniwala kayo sa amin? Ha? May tiwala ba kayo sa amin o wala? Eh, pag wala, uwi na kami. Ha? Ganon yun. Para magpagkatiwalaan tayong lahat. O, kasi mahirap yung ganon. Walang tiwala yung tao sa iyo. Pag gumawa tayo ng kalukuhan, tayo yung muna sa kalukuhan. Tama po ba? Sunod. Huwag gawing tsapa ang nakaukit sa iyong balikat. Yung sinasabi ko kanina, no? Sapagkat ang nakaukit sa iyong balikat ay tsapa ng kabutihan at walang halong kasamaan. Diba yung ipagmamayabang mo sa pulis? Hindi ka na nga kompleto. Nakachinilas ka, wala kang helmet, naiwan mo pa yung ORCR mo, ginawa mo pang tsapa. Ganun ka agad, oh. Tingnan mo, sir, oh. Guardians ako. Lawin wings to. Hindi ka ba takot nito? Sus ko, patay. Diba? Huwag nating pamayabang, huwag nating gawing tsapa ang nakaukit sa ating balikat. Mali yan. Mali tayo. Lalo na pag lasing, pasuray-suray sa daan. Hubad ka agad, guardians eh. Marami kami. Daming guardians. Eh kung sinuntok ka dyan, kinuyog ka dyan, meron bang guardians lalapit dyan? Wala. Kasi mali ka eh. Tutulong lang yung mga guardians kung nasa tama ka, kung nasa katwiran ka. Kahit saan ka mang lupalog dito sa ating bansa, mapupunta ka man sa mga critical area, kung wala kang maling ginagawa, sasaluin at sasaluin ka sa mga guardians. Kung kilala ka, kung nakikilala ka na markado kang guardians, wala kang kasalanan. Sigurado yan. Tutulungan tayo. Tutulungan ka. Yan ang kapatirang guardians. Ano ba yung pinaka-critical area dito sa Maynila, banda? Tondo. Tondo, di ba? Caloocan, Muslim area. Diyan, mga critical area yan. Pag once guardians ka, papasok ka dyan sa area na yan, mayroong gagabay sa yung mga guardians din. Kahit hindi Lawin Wings. Kahit saan po, sa buong Pilipinas, kahit saan, gagabayan ka kung wala kang maling ginagawa. Pero pag ikaw yung nagkamali, imposibleng hindi magkabukol-bukol yung mukha mo. Di ba? Walang guardians na lalapit sa'yo. Yan ang tunay na kapatiran. Dapat huwag tayong gumawa ng kamalian. Huwag nating gawing tsapa. Huwag nating ipagmayabang ang nakaukit sa ating mga balikat. Sunod, ipamalas ang magandang aral, kabutihan at pagtulong sa mga nangangailangan ng walang inaantay na kapalit. Kabutihan, pagtulong, ipamalas natin na walang inaantay na kapalit. Serbisyong totoo.
Huwag yung, ay wala namang sahod yan. Bakit tayo magtitiis dyan? Diba? Community natin, nangangailangan ng clean up drive. Paglilinis sa ating lugar kasi maraming lamok. Baka magkadinggi tayo lahat. Pinangunahan sa ating mabubuting kapitan. Pinatawag ang guardians, Lawin Wings dito. Sabi ni founder, mga member, meron tayong clean up drive sa ating barangay. Kailangan ganito yung gawin natin. Grupo-grupo tayo. Tapos sabihin nyo, ay, bahala ka dyan, founder, ikaw lang. Magdala ka ng walis at daspan. Dito lang kami, mag-inom. Wala tayong sahod dyan. Tama po ba? Hindi. Parang mali, di ba? Kasi guardians ka eh. Huh? Imbes irespeto tayo sa ating nakakataas dito, namumuno sa ating barangay, mawalan sila ng respeto sa atin. Kasi bakit ka nag-guardians? Hindi ka naman sumusunod. Force multiplier tayo. Kahit sinong huhugot sa atin pwede. Sinong nangangailangan ng tulong sa atin, pwede tayong lalapit. Kahit mapa-NPE man yung lalapit sa atin, wala tayong problema dyan. Hindi natin pwedeng, ay, NPE ka, huwag kang lalapit sa atin. Hindi pwede yan. Mapa-pulis man, mapa-NPE, o sino man yung lalapit sa atin. Kung nangangailangan sila ng pagtutulong sa atin, ayon lamang sa ikabubuti, tutulong tayo. Huwag din yung tutulong tayo na mapahamak tayo. Tama po ba? Sunod. 14. Ang layunin ng samahan ay ang mapalawak natin ang kapatiran at ituro ang tamang landas na kanilang tatahakin at hindi ng kapamakan ng isa't isa. Ituturo ang tama. Kaya nga nagbabasa tayo ng bylaws. Yung iba, recruit ng recruit. Hindi man pinaintindi kung ano yung pinapasok nila. Tama po ba? Ni bylaws na ipakita, no, ni registered sec na ipakita, wala. Rehistrado ba to? Lehitimo ba to? Diba? Magduda kayo? Magtanong kayo? Kung ano yung pinapasok natin? Kasi walang pagdududa, walang pagtatanong. Matatawag tayong bubo tayo. Yun pala, na-recruit na tayo sa mali. Napahamak yung buhay natin. Yun pala, nag-recruit sa inyo mga hold-upper. Malaking pera makukuha natin. Yun, papasokin natin yung bangko na yan. Diba? Mali. Mali yung nag-recruit natin. Kasi wala tayong pagtatanong. Huh? O baga, sa ibang grupo, trouble-making naman. Yung makukuha natin doon, gulo, away. Diba? Sinong may prat dito? Anong grupo bro? Syrian Theta Epsilon Alpha lang. Oh, di ba sikat yan na grupo? Oh. Kami dati, mga kabataan dati, high school, hindi yun prat, kumbaga gang. Oh, nandun yung hold-upan, nandun yung mga tricycle na ano mo sa gilid kung yung kutong basta itutumba mo sa gilid kung hindi magbibigay ng tong. Walang makadaan sa amin. Ganon yun sa aming lugar sa Dumaguete. By the way, isa pala akong Bisaya. Taga Dumaguete ako. Ha? O, ganon yun sa amin. Yung mga grupo, yung mga fraternity, meron namang mababait. Pero kadalasan talaga sa fraternity, anong nakukuha natin? Ikaw bro, kasi may grupo ka. Actually sa amin sa fraternity namin, sa isang organization, talagang discipline din talaga. O, disiplinado. Ini-implement. Respeto. Parang magagaling tulad din sa ngayon, sa guardians. Kasi makikita natin may kagabuti sa ating lipunan. Di ba? Maganda. Like sa isang guardians, nagtutulungan tayo. Iba-iba man yung branches natin, nagtutulong-tulungan tayo. Diba?
Sunod, number 15. Ang kalaban ng ating samahan ay ang mga taong abusado, gumagawa ng masama at pang-api, at lumalaban sa otoridad, at ang taong gustong sumakop sa ating pamahalaan. Yan ang kalaban ng guardians. Abusado, drug addict, drug lord, user, rapist. Yan ating kalaban. Lalo na yung sasakop sa ating pamamahalaan. Daming gustong sasakop sa ating bansa. Kaya nga sabi ko sa inyo kanina, yung nabanggit ko, una pa, payag ba kayo na dalhin kayo sa South China Sea, no? Para ipain. Diba? Guardians tayo, wala tayong magagawa dyan pag sinabi ng ating Pangulo. Mauna yung mga guardians sa South China Sea, no? Saluin nyo yung missiles na paparating galing China, patay. Yan mahirap, di ba? Pero payag tayo. Kasi yan ang tungkulin natin. Di baling magkamatayan na, huwag nating ibigay yung sarili nating bansa. Diba? Pilipino tayo, sakupin tayo ng dayuhan, hindi pwede yan. Diba? Tayo nga mga Pinoy, kakarampot na lupa, yung kumon, nagpapatayan pa nga. Tama, di ba? Oh. Yung kumon, galing sa kaninunuan natin, namatay na yung mga ninuno natin. Oh. Magpatayan pa nga yung mga Pilipino lang dahil sa kakarampot na lupa. How much more yung sasakupin na tayo? Yan ang mahirap. Sunod. Ang samahan natin ay hindi kasama sa kaguluhan. Tayo ay nasa kalagitnaan, neutral side, walang pinapanigan. No? Force multiplier tayo. Wala tayong pinapanigan kahit saan. Sino mahuhugot sa atin, pwede din. Wala tayong problema dyan. Mapapulis man, wala tayong sinasabing magpasiksik tayo dito kasi ganyan, ganito. Wala. Sa side din ng mga kaliwa, alam nyo na yan, hindi din tayo pwede doon. Nasa gitna lang tayo, kalagitnaan tayo. Huwag tayong magpasakop sa isa't isa. Lalo na kung butuhan. Diba? Mga kampanya. For mayor. Tatlo yung tatakbo ng mayor. Binabayaran yung guardians. Payag ba kayo niyan? Para makuha yung boto? Wala, hindi tayo papayag dyan. No? Hindi tayo tatanggap na ikakahirap din sa ating mga kasama, sa ating mga kababayan. Walang pira-pirahan dito. Porque itong tatakbo ng mayor, nagbibigay ng malaking halaga, tanggapin na natin. No, hindi. Tutulong lang tayo. Umaagapay lang tayo. Kung sinong manalo, doon tayo. Diba? Tama yan. Na ang guardians nasa gitna lang dumadaan. Hindi pwedeng aanib tayo dito o either dito sa kabila. Ay ito talaga yung dapat ipapanalo natin sa eleksyon. Siya talaga. Bawal yung gano'n. Kung sinong mapagkasunduan, yun ang tama. Gawin nating patas ang labanan. Kasi force multiplier tayo. Nasa gitna lang tayo palagi. Sunod. Huwag gagamitin ang pangalan ng ating samahan sa anumang bagay na maaaring makasira sa reputasyon ng ating grupo. Yun, sabi ko nga, huwag gamitin natin, huwag ipaghambog, huwag ipagmayabang na tayo ay isang markadong guardians. No? Baka namarkahan na tayo, bawat tao mahalubilo nato, lalo na pag nagainom, guardians ako. Ipagmamalaki natin kaagad, huwag. Imbis kumbinsihin natin siya na aanib sa ating samahan, tayo pa yung nagmamayabang. Dapat kumbinsihin natin siya. Pre, gusto mo ba? Pasok ka sa aming samahan para makatulong tayo. Diba? Yan ang tama. Huwag natin ipagmayabang yung marka natin. 18.
Ang sinumang lumabag sa kautusan ay may karampatang parusa na nakalaan ayon sa bigat ng pagkakasala. Kung linalabag niyo yung bylaws, yung alituntunin natin, sigurado may karampatang parusa kayo. Anong gusto niyong parusa? Mamili kayo. O ako yung magbigay ng opsyon para sa inyo. Ito yung isang opsyon. Pag nagkasala kayo, di ba may mga marking kayo? Gusto nyo plansahin yan? Ayaw. Gusto nyo kurkurin ng tansan? Ayaw din. Yung bubog? Ayaw din. O kaya, gumawa tayo ng kabutihan. Huwag yung kamalian. Sakit kaya yung pagbamarking nga, sakit, di ba? Lalo na pag plantsahin. Ilang piraso yan yung ano mo? Gusto mo isa-isahin, yung una ay, tapos yun, pababa. Tapos yung may pak-pak-pak-pak. Sakit. Hindi yung isahan, isa-isa talaga, by liter. Patay ang sakit. Diba? Hindi tayo papayag ng ganon. Sunod. Number 19, ang alituntunin ay dapat pag-aralan. Ito, alituntunin to. Ay dapat ninyong pag-aralan. Kung wala kayong naintindihan ngayon, lutang yung pag-iisip nyo, manghingi kayo ng kopya nito. Pati yung bylaws natin. No? Ang alituntunin ay dapat pag-aralan at isa-isip upang huwag nang makalimutan. 20. Obligasyon dapat sundin at ang pagpupulong na napagkasunduan ay dapat pahalagahan. Pinahalagahan nyo ba ngayon sa araw na to? Kasi kasunduan na to eh. Yung nandito tayo lahat, nagkasundo tayo. Papayag kayo sa inyong mga gusto, mga kakamtan. Bakit kayo nagpatatak kung hindi tayo nagkasundo? Di ba? Bakit kayo pumapayag kung walang pagpapayag sa inyong sarili? Di ba?